Mimi Burr. Gawa ako ng box. Salamat. Thanks for coming. Gawa ako ng lagayan ng tamar. Kasi maraming tamar. Eh, gusto ng amo ko ilagay sa maliliit na lalagyan. Kaya, gawa tayo. Yapay. Sabayan natin ang paggawa nito yung ating live. At hindi tayo makapag-live sa taas. Mahirap pala magbuo ng box. O, diba? Ay, bismillah. Diatay. Ang init. Pinagpapawisan ako. Gawa tayo ng box ng tamar. Kasi marami akong ilalagay na tamar. Tintin. Magandang gabi, host. Magandang gabi, Tintin. Salamat. Thanks for coming. Gawa tayo ng lagayan nito. Lagay tayo ng tamar. Ang dami kong iaayos. Tingnan nyo. Ang dami kong ilalagay ng tamar. Marami niyan sa rep. Paglalagay ko sa maliliit na lalagyan. Yan tayo. At ang aking amo ang daming alam. Mga ano pala, matagal din palang magbuo nitong lalagyan ba ng itong box. Tingnan mo. Diatay na yan. Matapos ko lang magluto, magligpit ng pinagkainan nila, ito naman. Hindi masyadong busy si Ho. $2 million in the house. Thank you guys. Malakas ba boses ka dyan? Pasensya na kayo guys ha. Hindi na nakakapag-ulit si host ng hindi walang sabay na trabaho ba. Mahirap pala. Pinagpapawisan din ako. Diatay. Akala ko madali lang ang paggawa nito. 3 million in the house. Salamat guys. Hindi ako makadutdut kasi pag inano ko yan guys, pag binuksan ko yung isa kong cellphone, nawawala yung aking net. Kaya hindi ko nakikita yung inyong mga ano ba. Tintin. Mimi Burr, thanks. Ayan si host. Bisibisihan si host. Sorry. Sorry. Paano kaya ito? Ang laki naman ito pang isang diba?
2 million in the house. Thank you guys. Thank you. Tama ba itong aking trabaho? Pinaikot-ikot na yung box. Namula tuloy yung aking, hindi pa nakita dyan. Thank you sa nakatambay. Ayan. Andyan pa si Amo. Diatay. Pupunta na naman yan dito magngaw-ngaw. Nagpapawisan ako. Jumilan in the house. Sorry guys. This is a horse. Aray, naano yung kamay ko. Parang then ang dami kasing alam ng aking amo ba. Lagay ko na kaya yung iba. At tapos, ay may kape pala ako. 2 million in the house. Tingnan nyo yung aking tea. Lumamignat lahat. Giatay. Ang gusto ko kasi guys, bago ako maglagay ng tamar, bago ako maglagay dito sa box, gusto ko lahat na nakaayos tong box ko. Diba? Para lang ako nito magtitinda. Nakakapagod din pala magbuo ng box. Hal-hal din. Hal-hal din. Okay.
Pinagpapawis ang kilikili ko dito. Diba? Tapos, sabayan natin ang inom ng tea. Mainit ang panahon, guys. Yan in the house. Mainit pero nagiinom pa ng tea si host. Para ano. Ayan. Dami din. Parang kakapusin ka. Ay, bakit ayaw? Ay, may ano siya, hindi nagsasara. Anong nangyari? Bakit may bumabalik? May bumubuka nga. Hindi atay. Oh. Ngayon ayaw magsara. Bakit? Diba? $3 million in the house. Gawa si host ng ano, nilagyan ng timer. Magsasalin tayo ng timer sa maliit na box. Mahirap pala magbuo ng ano, box. O, diba? Ganun pala yun.
3 million in the house, guys. Salamat, guys. Si House, busy yan si House. Lagi na lang busy. Always busy. Always busy. Busy lagi sa kasingat. Ayan. Ay, di atay. Ang hirap magbuo ng box, guys. Diba? Uy, dasal na. 3 million in the house. Ti tayo, ti. Titi. Sino naman yung tao na yun? Ay, nag-doorbell. جميلة يلا Good, you know how? Paul? Huh? Make Paul? وريني you show me. Ha? You show me. Good كده صح؟ كروس. هو أحسن ملعقة كده صح؟ الله أكبر الله أكبر. I think let's put صح؟ Let's put كده. But also this one too much for one. Yeah, too much for the one. Yeah, for me, only just me, we take half. If زي رمضان with all كده. فهمتي؟ Okay. Then put packing tape. إيه أحسن. كده صح زين good كده صح ولا full؟ Maybe full, madam, din ba din, ano, half. A bit more. Yeah. Need more? إيه حطيت هنا عشان خلاص. بس هنا. هنا كده. هنا صح هنا. الكود all close صح؟ All close. إيه عشان cross good كده حطيه. بس هنا. إيه أوكي. وين جينيفر خليه هون؟ I don't know. Maybe ano, from Abuti.
3 million in the house. Salamat, guys. Ayan, guys, oh. Kasi gusto ng amo ko kasi ilagay dito. Bawat isang kain daw nila nang mag-inom sila ng kape, isa. Oh. Eh, madami pa din ang laman. Yata. Kailangan maliit na maliit ang box eh. Kaso ito daw ang pinakamaliit. Dagtrabaho ba? Huwag na magreklamo mo. O, diba? Ha, madam? Inside the talaga, madam. The freezer, yeah. Yeah, only take out 2. I 4. Nag-away na. Nag-aaway sila, guys. Baka maano ko nito ba. Bilis ng oras, guys. O, nakaka 25 minutes na ako. Diba? May nag-away pa. Sakit ng kamay ko.
pati ang ilong. Ayan, last one. Ayan guys, tapos na tayo. Maglagay na tayo ng camera. Last one. Ang hirap mag-fold nito. Ayan tayo. Maano sa kamay. Matsikip sa kamay. So, diba? Tapos bumubuka pa. Ay, ayaw ayaw umayos guys. Ayan. Ayan. Ayaw siyang umayos. Ayan. Maglagay tayo ng, nililagyan na tayo ng isang tama. Kaya tayo nagbukang ano. Tapos, may sorry guys. Always may always na lang yung aming net. Ayan. Then, lalagyan pa daw ng numero to. Kaya atay, ang daming alam. Kanas. One. How many? I don't know. نعم. Mali talaga ito. Nalalaki guys ng camera. Ilaw, pinatay. Ayan talaga itong amo ko ba. Ang init-init eh. Pinatay ang aircon. Kaya init-init eh. Init sa kusina. Pinatay yung aircon. Nainitan man si Inday. Diba? Ayan guys. Ang sarap ng ramen. Ang lalaki. Ano ba ito? Ayaw mag-ayos. Ito yung aking box.
Lagi ko nakakalimutan sulatan, guys. Magpak tayo, guys. Nagpapak ako ng tamar. Sarap kumain ng dates, malaki. Malaki siya, malaki. Parang ang sarap-sarap. Diba? Naka-isang box na ako. Ayan. Salamat guys sa mga patamsak niyo dyan, guys. 3 million in the house. Thank you, guys. Work magpasihos. Ang laki ng tamar, guys. Yan. Ang sarap niya, oh. Kainin ko nga. Sarap. Masarap kaya. Ayan, oh. Kain tayo, guys. Balatan lang natin. Ang laki. Na ano ako ba? Ang sarap-sarap kainin. Masarap talaga pag malaki. Yan. 4 million in the house. May yelo. Ang sarap, guys. Ang tamis. Gusto ko nito, inaano nila yung sa cream. May cream silang sinasawsawan. Ang sarap. Maano siya, ano tawag niya? Ang lasa niya parang nagiging yung, hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Kasi sa amin yung parang manatok. Ewan ko kung ano sa Tagalog yung manatok. Nanginain talaga si host. Sorry, guys. Sorry na, ma'am. Naakit ako sa tamar kasi ang laki ng tamar, oh. Malaki ang tamar, guys. Kaya ang sarap-sarap. Ang dami. Naglagtit tuloy yung kamay ko. Nabuang kasi. Hindi napigilan ng sarili. Kumain talaga ng tamar. Di ba? Nagpapak ng tamar, may pakain pa si Inday. Sana magkasya yung box ko. Ang dami ko pa kayang ibabalot. 4 million in the house. Guys, mag-type naman kayo para alam mo kung sino kayong nandiyan. 5 million in the house. Thank you, guys.
Nagpapak si host. Pak siya ng tamar. Tamar. Dits ba, dits? Ay. May pa-number pa yan, guys. Eh. Di ba? $5 million. Diyan sa aking bahay, aking mansion. Thank you. Thank you much. Very, very much. Ay, di ate, nadagdag tuloy ang tamar. Daldal pa more. O, diba? Nadaglag na yung tamar. Linday. Kung baga. O, diba? O, diba? Ayan. Nabubuka talaga siya. Ba't ayaw mong mag-ano? Mahirap magbuo guys ng ano, ng box. Ano siya. Natawag niyan. Bumubuka. Sayang. Para lang tayo magtinda nito. Daldalin nyo naman ako, guys. Ano ba? Nag-request talaga si Inday. Giyatay. Salamat sa mga patamsak mo dyan. Kaya ako nag-live kasi nakaharap yung cellphone ko, di ba? Wala eh, ganyan si Jose. Kung hindi maglilinis, nagluluto. Kung hindi nagluluto, ganito. Giyatay. Work na, work. Work si Inday. Always work. Diba? Ayan. Ang laki nakakaano siya, ano tawag. Pero maliit tignan dyan sa sa cam, pero sa personal ang laki ng tamar. Ang sarap-sarap lapak yan. Kainin. Diba? Pasensya kayo guys. Si host always always busy.
Always bukas na naman ito. Hindi siya masyadong may mga halong maliit. Di ate, ilalaglag. Ganyan talaga ang... Ay, puno na siya. Why? Hindi pwedeng masyadong full. Bumubo ka. Bumubo ka siya, guys. Ayan. Salamat sa naka-stay na 3 million dyan, guys. Thank you very big. Hindi ko man alam kung sino kayo. Maraming salamat po sa naka-BG. Thank you. Ayan. Thank you very big. Kahit na busy si host, andyan kayo.
Ayan, laki guys, oh. Promise. Ang laki niya, oh. Sarap. Matambok. Matambok siya. Diba? Ano siya dito? Ang taba-taba niya, guys. Mataba siya, guys. Kakatuwa yung matambok. Ano yun? Kala ko kambal. Oo nga, kambal guys, oh. Nakanganga. Kambal nga siya. Nakanganga siya, nakanganga. Nakapatayin na naman. Ay.
Ay, napipi siya. Pati ng ilong ko. Ganun-ganun na magwa 1 hour na ako, guys. Kayaan ko lang siya dyan. Habang hindi ba ako naloloba. Saksak natin. Para hindi siya maglobat ang ating cellphone. Balot tayo ng tamar. Para ako nito magbibinta ba. Umano na yung kamay ko sa lamig. Oh. Matatapos ko na ang first batch. Hanggang 3 to, guys. Kaso hindi ko magagawa lahat kasi hindi rin kasya ang box ko. Hindi siya kakasya. Ayan. 4 million in a month. Ay, di ate, nalaglag na siya. May pang bumili ni amo ng box ko. Kulang. Taga-packing na tayo ngayon, guys. Hindi na tagaluto. Packing na tayo ng summer. Bakit siya nasira? Buto. Ay. Nag-vlog. Ang saan yun?
Ito naman guys, maliliit. Maliliit itong tamay na to. Hindi siya katulad nitong malalaki. Pilihan ko na lang to ng malaki para dagdag ko dito kasi para sayang ng space eh. 'Di ba? Pero maliliit talaga siya, hindi siya katulad nitong ginagawa ko. Ay buto, ay buto. Ano ba 'yan? Laglag. Sorry naman guys. Ano ba 'yan? Ko. Sorry po. Sorry. Haluan ko na lang. Sayang ng space eh. Hindi na mahalata yan ni amo ko. Sinahugang ko ba ng ibang lahi ng tama ito. Giatay. Bahala siya dyan. Sayang ng space. Alas, sa batch 1. Ano naman tayo? Dito naman tayo sa maliliit. Maliliit na ito guys. Hindi siya yung ano. Din siya. Parang inuurasan niya yung aking live. Pag nagkaasang oras na ako, ikot-ikot na talaga siya. Yung after na yan. Maliliit ito. Thank you guys sa mga patamsak niyo dyan. Very big. Salamat. Packer na ako ngayon ng ano eh. Summer. Ay, buto. Ayan. Nag-a-upload naman ako kaya. Nalalaglag ko. Hindi magkakasya ang aking bakit tayo bumubuka.
Hindi ko pa nga naayos yung mga ano. Meron pa isang ganito din. Walang pang ano. Yung pang CR. Ang ganda na rin namin. Balik pa. Kulang man itong binili niyang karton. Ang daming iaanong. Guys, thank you sa nakabigi. Thank you, big. Ay, bakit na ano to? Bakit nandito? Pamigay niya ba yan? Anong pamigay? Ang Naka ano yan kasi, ano, alam niya yung kung alin yung kanya. Hindi, tinatanong ko nga. Siniperate niya lang. Oo. Alam niya kung ano yung malalaki. Bakit? Manghingi ka? Hindi, tinanong ko lang kung kala ko pamimigay niya yan. Ito. Bakit pumili siya ng kahon? Ang dami pang kailangan doon eh. Lahat ano, ilalagay ng Kasi ganito. kung ano, alam mo, kaming dalawa namili ng ganyan kanina eh. Kulang pa nga to. Marami pa Nalaman ko doon. na sa kanya kung mag-uutos. Bakit? Kasi nga ako kasama niya, kaya sinabihan naman niya ako kanina ng pagkulang. Alam mo yung bibilan mo. Bibili ka. Uy, Get! Bukas, pagpunta nyo doon, daanan nyo. Ate, iba man ang daan mo. Pwede daw yun, pag pauwi na. Ate, ang malas nandito. Yung tawag dito, yung diplomatic nandito. Oh. Alam mo yung pinunta natin na polo na luma. Oo. Banda roon pa yun. Kaya Kaya, ang diplomatic nandito sa may exit 1. Oh, paano kami pupunta dun? Malayo mo ng daan. sabi niya, madaanan daw, kahit daw pauwi. Sasadyain mo talaga. Pag gaganong kami. O kaya nga, kung may oras, daanan nyo na rin, para mainit kami. Try bukas pag ano. Kausapin kita, tawagan ka namin pag Ibigay ko sa inyo yung WhatsApp. layo kasi. Para pag ano. Wala kaming ano. Kaya mabigat na yun kasi. Hindi ko lang alam ate. Hindi ko alam kung halangan kasi ako. Layo kasi nun eh. Malayo talaga yun natin yung malas. Doon yun. Sa lumang polo na pinunta natin. Di diretso ko pang ganun doon. Hindi man ano. Kasi yung diplomatic dito man sa kabila. Magkaiba na ba? Tingnan natin bukas. Pag pauwi nyo. Ha? Tingnan na lang. Malaman. Sabihan ko. Wala na. Sara mo nga yung pinto. Kit. Wala na. Sabihan na lang din ako ni Nani kung kailangan ano. Kung bibili yan. Oh. Malayo pa din kasi. Mamaya kasi mag-apura sila pag Hindi kasi bukas kung halimbawa hindi man mag-apura kasi nga alam naman na lalakad kayo bukas. tingnan na lang. Hindi ko Kasi sigurado. nagpaalam naman siya na doon siya pupunta eh. Nagulat nga daw si Timo, "Huwag ka pupunta doon." Sabi niya hindi Bakit anong ayusin niya pa sa may titignan siya. Eh yung pinag-usapan natin. Kasi hindi man pwedeng tinan mo may buhok ko. Hindi man pwedeng Kit, na kung kailan malapit na siya, mag-iisip sila. Kaya kailangan malayo pa. Mag-ano na siya. Pero wala siyang, ayun lang ang ayusin Oo, niya doon. magtatanong siya. Tapos, kahit saglit lang kayo, kaya kumbaga, pwede kayong mag-ano ng oras. Tingnan lang ate kasi nagkaalangan kasi ako malayo kasi yung daan namin na yun. Babaybayin namin yan. Gaganong ipipit kami. Yung pag sabi ano. niya nga, pauwi. Oo nga sabi nga niya, pwede pa uwi pero sasadyain. Sasadyain, oo. Tingnan mo lang, malaman mo. Sige. Ay, tanayin mo pa to, Ket. Ito, hindi na pwedeng ilagay pa sa plastic. Garbage bag mo yan ate. Pag ganyan, hindi nila dadamputin. Hindi nila kukunin yung pag umiwalin-walin. Ay, lalabas ko nga pala yung mga paper bag doon. Ang dami. Ang paper bag. Ay, doon sa may basura nga. Naipon na eh. Hindi na.
يقولون حلو، خطوطهم حلو. صورت لي هي واحدة قالت كل شيء يهون قدام عند النظافة والترتيب، يعني قصدها البعد يهون عند النظافة والترتيب. جديد، جديد، بس عاد صار يعني وش انه جديد وقريب، فهمتي؟ يعني البعد شوي يخليك شوي، فهمتي؟ اي الا تقول في مسجد حجزنا فيه وحاجزين فيه غرفة مطلة ان شاء الله يعني ما ينسى. مدام قالت البندري ها need more. قالت احجزوا لي معكم. not enough. ايه بس عاد حرام، بس انف كذا يا جميلة. yeah. قلت اسمعي هالمرة اللي جلست مرة غالي تخيل. oras na.
Ito. Ito, last time, mas lalong maliliit ito guys. Ang pangit. Sige. Diba? Maliliit. Maliliit siya. Wala. Kulang ang ano, kulang ang box. Ang pangit guys, ang liliit. Hindi katulad ng ano na una marami. Hindi siya masarap. Masarap. Diba? Hindi siya maganda. Natin sa box para malapit ang space. Lagay na tayo din.
Salamat guys sa nag-stay. Thank you very big. Sorry, always busy si host. Ay, buto. Medyo tamad na si host. Ilalagay ng kailangan din pa. Nauuhaw ako guys. Mahal na si host. Pagbigyan nyo na guys si host kasi ano ba, wala kasing net sa taas eh. Kaya habang nandito ako, hayaan ko lang ninyo nandiyan ang ating phone. Hal maghakot.
Pagod man, guys. Pagod si host. Para maglasin. Para magkasya. Diba? Diba kasi sa plastic. Kakabuto na tayo, guys. Ang karton ba? Karton tama. Pagod na ako, guys. Yan tayo. Ang oras na.
Pagod. Pagod si Inday, guys. Nagpabili ako ng relo sa amo ko kasi nahihirapan ako na yung pag gumagawa ako ng bakit nakaano pa pala to? Gumagawa ako ng ano, guys. Nagluluto ako. Tapos, kailangan titingin sa relo ng oras ng kanyang dasal. Ano pala ito? Hihitin pa pala itong diyan. Ang hirap pa nitong tanggalin. Sabi ko, nahirapan ako sa cellphone pa ko titingin ng oras ba? Ano mo ito? Bakit kailangan ganito pa yung kahirap man ito. Sobra man ang padlock nito. Diba? Naka-screw pa talaga. Tapos, isa lang ang may ano ko dito. Alam ko may battery ako this 727. Tama ba? Tama ba? Tapos, malapaan ang kinlagayan. 727, ano ba? 728. Ano na to? Pabalik. Pwede ba yung pabalik, guys? Hindi ba ito masira? Adjust tayo na ng oras. Seven, ano? 29, 30 na yung ano ko. Ayan. 7:29. May oras na ako malaki. Need ko dito lang sabit-sabit. Doon siguro ito. Wala pa ako mapagsasabitan. Lagay ko muna siya dyan sa gilid. Sa gilid. Pagod si Inday. Magto 2 hours na ako, guys. Pwede na tayo mag-end. At least naka 2 hours ako.
guys, pahinga ng konti si host. Ayan. Magto 2 hours na ako. 50 minutes. Then, mag-end na si host. Ayan. Naka 2 hours din ako. 2 hours na busy. Hal-hal. Saan ba na? 14 minutes guys. Mag-end na si host. Hinihingal ako. Pagod. Two million people my house. Thank you, very big. Thanks sa naka-stay. Naka 2 hours. Salamat guys. Hinahalhal si host. Ngayon ako naupo ba? Paupo saglit, magtatapon pa akong basura. Diba? Dasal na. Dasal siya ulit, dasal. Tawag pang ka-abusing guys. Ayan. Salamat sa nag-stay guys. Hindi ko na alam kay Tina. Salamat. Ako ito ilagay itong ano na to. Aking tissue. Tissue. Ito na yung aming tissue. Ano saan ko ilalagay? Hal-hal. 3 minutes guys. Thank you guys. Ayan. Yatay. Makati lang ko. Sobrang naman ako ng konti. Ano, 1 minute lang.
6 minutes more.
4 minutes guys, mag-end na si host. Ayan, salamat very big sa nag-stay. Hanggang matapos si host. Thank you very big. Hinihingal si host. Pagod si host. Oras na. 1 million. Ayan, ano na lang guys, 2 minutes more. Kapal lang ano ko, balahibo ko. Nangingitim tuloy. Nangingitim guys, oh. Balahibo yan guys. Balahibo talaga. Mimi Bird, thank you. Tintin, maraming salamat Tintin. Ayan, thank you guys. Yung iba hindi ko alam kung sino. Thank you very big. Pa-end na si host. Salamat sa inyo guys. Salamat sa mga nagpatamsak dyan. Thank you very big. Pa-end na si host. Ayan. Naka 2 hours na din ako. Salamat. 2 hours na busy si host. Ayan na guys. End na si host. Thank you. Thank you guys.